The book of John chapter 1 verse 36. And looking at Jesus as he walked, he said, "Behold, the Lamb of God." At pagpalain po tayong lahat, sabihin mo sa katabi, peace be with you. Sige po, kayo po ay makakaupo na. Okay, at have a blessed, prosperous New Year. Pag sinabing blessed, pinagpala ka. Okay? At blessed, blessing po yan, galing sa Diyos. Kaya itong first week natin at communion po natin, behold, the Lamb of God. Pag sinabing behold, you must look or you must see. Tingnan mo. Who is that Lamb of God? Alam niyo po, sa Old Testament, ang unang papag-aralan po natin sa Book of Genesis chapter 22, verse 1 and 2. And now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. Then he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains which I shall tell you. Alam niyo po, ito po ang unang pagsubok. God tested Abraham. Siya po ay pinangakuan ng maraming anak, sindami ng buhangin, at sindami ng bituin sa kalangitan. Pero siya po, nung matanda na po sila, sakalang sila biniyayaan ng anak. Ang kanyang asawa ay si Sarah. At ang naging anak nila ay si Isaac. At dumating po ang panahon na siya po ay sinubok ng ating Panginoon. At kung babasahin mo yan, mula verse 1 to 3 hanggang 16, hindi po nagreklamo si Abraham. Ang sabi niya, pupunta ka sa bundok, doon sa sasabihin ko, ialay mo si Isaac na anak mo, na nag-isa mong anak, na minamahal mo. Pag sinabing ialay, papatayin po yun. Amen? Kailangan may altar, kailangan may dugo, kailangan papatayin. Bakit siya tinawag na Father of Faith? Kasi sinabi niya sa kanyang katulong, okay? Dalawang katulong, dalawang yung katulong nilang lalaki. Okay, punta tayo doon sa Mount Moriah, punta tayo roon. Magdala kayo ng kahoy, o magdala kayo ng pansiga, lahat ng panggamit sa pangalay, dala kayo. At nung malapit na po silang, sabi ni Abraham sa dalawang katulong, maiwang kayo rito. Maiwang kayo. Bakit? Babalikan ko kayo. Nandun na yung faith eh. Amen? Ano raw ang ialay? Ay, maliwanag kay Abraham nang ialay si Isaac. Maliwanag sa kanya. Pero pag nagsalita si Abraham, dito kayo pumirme ha, dalawang katulong ha, babalikan ko kayo. Ibig sabihin, babalik sila, kasama niya si Isaac. Ganon ang pananampalataya ni Abraham. Amen? Pag sinabi niya na tatawid tayo sa kabila, kahit anong bagyong sakupahin mo at problema, makakatawid kayo. Kasi nabubuhay kayo sa pananampalataya. At Diyos ang nagsabi. Kaya ang sabi niya, babalikan ko kayo. At nung sila po ay naglalakad, malapit na sa sinasabi ng ating Panginoon ng bundok, ang sabi niya, Ama, Abraham, kompleto na tayo. Kompleto na yung panggatong, kompleto na yung apoy, kompleto na yung altar. Hindi. Tatalian na kita. Ba, yung anak, hindi nagreklamo eh. Tinalian eh. Di ba, pag ikaw ay, bakit naman tayo? Bakit mo ko tatalian? Bakit mo ako papatayin? Alam din ni Isaac na papatayin siya. The first offering na ginawa ay si Isaac. Sabi ni Isaac, where is the lamb? 22 verse 6. Where is the lamb? Saan yung iaalay na kordero?
Sabi niya, God will provide. God will provide. Babasahin nyo na lang po yan. 22 from 1 hanggang 16. Nandun po yan. Kaya God will provide. Ibig sabihin, ang nasa isip ni Abraham, kilala niya yung Diyos niya. Kahit na mamamatay si Isaac, kaya niyang buhayin. Amen? Kaya niya. Kahit si Isaac, sumusunod lang sa tatay niya. Bakit? Kilala na kilala niya ang tatay niya. Sumusunod siya sa Diyos. At pag sinabi ng Diyos, ay tutuparin niya. Amen? Kasi Diyos siya na tumutupad sa kanyang mga pangako. Pag sinabi niya na marami kang lahi, maraming lahi. Kahit si Isaac lang ang kanyang anak. Biro mo, kinuha niya pa. Biro mo, ialay pa. Nag-iisang anak. Paano dadami ang lahi ni Abraham? Iaalay siya. Pero hindi nagduda. Nung nasa ginapos niya, o sana hindi. God will provide. Hindi sinabi ni Abraham na ikaw ang kahit na tinalayan niya na. God will provide. Dapat ganun tayo. Amen? Pag anak ka ng Diyos, walang-wala ka na. God will provide. Nakaraos tayo ng Pasko, di ba? God will provide. Nakaraos tayo ng bagong taon, di ba? God will provide. Darating na naman ang 2021. Panibagong yugto na naman ang panahon. Yung mga hamon sa buhay ay lalong dumadami, lalong pa-worse ang mundo. Pati yung mga balita, kagimbal-gimbal. May mutation na raw yung virus. Masyado na nang tumapang. Abay, mga kapatid. Pag masyado kang dumidepende sa mga balita sa labas, ay talagang mangangatog ang iyong tuhod. Pero pag dumipende ka sa pangako ng Diyos, abay, baliwala po yun. And everybody say amen. Kasi dito ka dumidepende sa salita ng Diyos. Kagaya ni Abraham. Antindi niya. Kahit si Isaac, yung pagsunod niya sa kanyang tatay, very submissive siya, hindi siya nagreklamo. Abay, tatay, mahirap yan. Magmamugtalian at patayin. Sabi, magkakamatayan muna tayo. Diba, nagre-resist? Pero hindi. Bakit po? Kasi kilala nila yung Diyos na kanilang pinaglilingkod. Kaya pag ikaw ay tupa ng Diyos, hallelujah, sunod ka lang. Kung ano pinagsasabi ng leader mo, pastor mo. Amen? Ang ibig sabihin, pagka inuna mo ang Diyos, January 1, puyat Sabi nila, walang fasting sa January to kasi masaya pa rin Ay kako masarap mag-fasting. Alam niyo kung bakit? Ibusog yan mula 24 hanggang 1. Diyan makikita ang ating Panginoon. At susubukan tayo. Amen? Kaya kayo po, pagka may mga pagkakataon na ganon, abay mga kapatid, talagang ialay mo na yung sacrifice mo sa Lord. Kagaya ni Abraham, si Isaac, special niya yun. Anak niya yun, nag-iisa. Anak ng matanda. Matanda na sila. 99 years old po si Abraham na pinanganak si Isaac. Si Sarah po ay 90. Nakita ka na ng 90, naglilihi pa. Diba? Menopause na po yun. At saka si Abraham po ay andropause na po yun. May menopause po may menopause lang babae, di ba? Ang lalaki meron din. Andropause. Kaya wag kayong mag-alala. Pag sa gawain ng Lord, ihalay mo na yun. Kahit na may andropause ka, kahit na meron kang ginagawa, kahit na mahalaga yan, mas mahalaga yung gawain ng Diyos. Dapat ganun po tayo. Amen? Ang dami naman nakapasa kahapon. Natutuwa po ako kasi iba yung pakain ng Diyos Pagka-prayer and fasting, mangungusap po talaga ang Diyos. Kahit ngayon, nangungusap ang Diyos. Kayo ba naniniwala ron? Amen. What is the meaning of a lamb? A lamb. Okay, a young sheep, 1-year-old or without a permanent teeth. Yan po, a gentle or weak person or easily cheated or deceived in trading. Kaya pala nagaganso tayo Kasi, ang synonyms po ng lamb ay gentle.
maamo. Parang kalapati. Tingnan mo nga kung parang kalapati yung katabi mo. Hindi, kasi natulad po tayo sa tupa eh. Amen? Ang unang tupa, ang unang sinacrifice si Isaac eh. Amen po? Pero nung sa 22 verse 16, nakita ni Abraham, God will provide. Nag-provide nga. Mayroong nasilo na isang ram. Alam niyo, ram, R-E-M. Ram yun eh. Ram sa atin pag, kasi baka sabi masyado tayong Islam. Ram. Ram po, ang ibig sabihin ng ram, lalaking tupa. Ang babaeng tupa. Yun yung inalay. Yun yung inalay. Nag-provide ang Lord doon sa bundok. Sabi niya, nung sasaksakin niya na si Isaac galing sa langit, Abraham! Abraham! Exclamation point yun. Bakit? Alam naman nagulat ang Diyos. Di ba? Pag sinabi pang mga ngaral, tingnan nyo, yung Abraham! Exclamation point yun. Ibig sabihin, in-emphasize po yun. Hindi nagulat ang Diyos. Kasi si Abraham, nasa utak niya, papatayin niya, nakapokus siya eh. Para magising po siya. Amen? Kaya sabi, Abraham! Abraham! Huwag mong patayin. Dahil ikaw ay sumunod, yun. Dahil ikaw ay nakapasa, makakamit mo yung gantimpala. Dadami ang iyong anak. Sindami ng buhangin at sindami ng bituin. Grabe, pag nakapasa ka sa Lord, pag may mga sacrifice ka na binitawan mo, asahan mo yan, ang daming ang blessing sa Lord. Palapakan natin ang ating Lord. Kaya nga, ang mga tupa parang mga inosente yan eh. Yan ang synonyms yan, yung kalahin tulad. Lamb is like a dove, gentle, innocent, yung parang sheep, mga sheep po. Tayo po ay hinihantulad sa mga tupa. Ang pastol po natin ay si Jesus Christ, the chief shepherd. Ngayon, ang antonyms po ng tupa ay wolf. Ano yung wolf? Asong gubat. Amen? Di ba may mga baboy ramo? Nakakita na kayo ng baboy ramo? Nakatikim na rin kayo? Maaari, yung mga nagbababoy ramo. Mahilig sa wilderness, sa gubat. Asong gubat po yan. Ang wolf ay matatapang. Walang kinakatakutan yan. Mabangis po yan. Lalapain ka, asong lubo po yan. Ngayon, ano pong sabi ng Bible, mga kapatid, in the book of Matthew chapter 10, verse 16? Behold, I sent you out as sheep in the midst of the wolves. Tingnan nyo. Pinadala ko kayo bilang tupa sa gitna ng mga asong gubat. Therefore, kaya nga, magiging matalino kayo kagaya ng ahas. O sino ba yung ahas dyan? Ang demonyo. Alam mo, mas matalino ang demonyo sa'yo. Anak ka ng Diyos. Be wise as a serpent and be gentle as a dove. Be harmless as a dove or gentle. Kailangan mas maamo. Kailangan maamo ka kagaya ng kalapati. Ibig sabihin yung tupa, kailan matalino. Kahit na maamo ka, kahit na gentle ka, kahit na inosyente ka sa mundong ito, pag nasa gitna ka sa mundong ito, kailan matalino ka. Amen? Matalino kang lumaban, yung tinatahak mo, maganda yung iyong ginagawa. Kailangan nakaano ka. Kailangan nag-iilaw ka. Hindi ka naglalakad sa dilim. Yun ang ibig sabihin. Kasi pinadala ka talaga sa gitna ng mga asong gubat. Anak tayo ng Diyos. Kaya sabi ng Lord sa book of Matthew chapter 5, you are the light of this world. Kayo ay ilaw. Amen? Nag-iilaw ba tayo? Amen? Kasi December po. Nag-iilaw tayo. Patay sindi nga lang. Parang Christmas light. Pag may problema, pundido. Pag walang problema at maraming blessing, naniningning ang liwanag. Hallelujah! Praise the Lord! May kapayapaan, may kagalakan, walang karamdaman, may pera, may bonus, may 13 months. Hallelujah! Shopping dito, window shopping. Amen? Masaya, hindi masama. Hindi masama, pero kailan matalino ka, kagaya ng ahas.
Nandiyan pa ba kayo? Oh, meron pang naiwan na bonus natin? Parang naubos Eh, pag matalino ka, nag-iwan ka kasi may pang-asik ka, may binhi eh. May binhi ka ng 2021 eh. Pag wala kang binhi, naubos. Ano tatanim mo? Nga. Ang mga matatalino, lagi may binhi. Ano sabi ng Lord? Yung wala, kukunin pa, ibibigay sa mayroon. Huwag niyong ugaliin na kayo ay mawalan. Laging mayroon. Sabi ng Lord yun eh. Yung wala, kukunin pa sa kanya at ibigay sa mayroon. Ano ibig sabihin nun? Pag may talent ka, huwag mong ibaon. Gamitin mo yan. Pag anak ka ng Diyos, matalino ka. Gamitin mo yan, resources mo. Gamitin mo yung talino mo. Gamitin mo yung diskarte mo. Fair and square. Yung diskarte, ibig sabihin huwag kang lumamang. Pag nasa business ka, fair. Kung anong usapan ninyo, yun ang bigay mo. Pag nasa trabaho ka, tama yung timbangan mo. Ibig sabihin, pag yung banding clock mo nakasulat, dumating ka, alas 9, alas 8 nilagay mo. Kita ni Lord eh. Akala nung iba naka-iskapo. Ano raw ang itinanim mo, yun ang aanihin mo. Kaya yung itinanim mo na ituklak, aanihin mo rin yun sa ibang bagay. Amen? Nandyan pa ba kayo? Kaya mula ngayon, 2021, matalino ka na. Sabihin mo sa iyong katabi, matalino na, smart po tayo. Huwag kayong malungkot. Kasi kasama natin ang Diyos eh. Sa 2021, habang yung iba, nag-aalala, mutation, palala, ang pabahayan yung kayong palala. Pero kami palala, kami maglingkod. Gusto mo maging matalino sa mundong ito? Ibig sabihin, hindi tayo maintindihan. Hindi tayo maintindihan ng mundong ito. Sa pinagagawa natin. Amen? Behold the Lamb of God. Isaac offered 22:16. Meron ba 22:16 dyan? Ng Genesis 22:16. And said, by myself have I sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withhold your son, your only son. Hindi mo withhold, talagang iaalay mo. Walang iniwan po yan eh. Wari po, kayo po ay worker o kaya member ng church. May Sabbath day ang Lord. May Sabbath day. Ano yung Sabbath day ng Lord? Linggo. Yung iba sabi nila Sabado. Hindi po, wala na yun. Ang Sabbath po ay Sabado talaga. Sabbath day is Saturday in Israel. Pero nung dumating si Kristo po, basta may kapahingahan ka ng isang araw, Sabbath yun sa Lord. Amen? Hindi Sabado ang pinagsimba mo, hindi ka naligtas. Kasi meron ganun eh. Pag hindi Sabado, hindi na kayo ligtas. Sino nagsabi? Yung organization nilang nagsabi. Hindi ang Bible. Ang Sabbath day, yung kapahingahan. Anong kapahingahan natin bilang Kristiyano? Linggo. Amen? Kasi yung iba may trabaho ng Sabado. Kaya linggo yung kapahingahan natin. Yan ang Sabat natin. Kaya wag niyong kaligtahan ng pagtitipon. Hebrew 10:25. Kaya may Sabat tayo. Nagpapahinga tayo. Okay? Kaya dito po, sinabi niya, dahil hindi mo winidhold yung sacrifice mo, tulad niyan, mayroon tayong mga isa-sacrifice. Wari, may mga kahinaan po tayo, may mga bisyo pa tayo. I-sacrifice mo yun. Ialay mo kay Lord. 2021 na, surrender mo. Ay, surrender. Yung mga weaknesses natin. Kailan tayo maging maayos? Amen? Ang dami na tayong natutunan na salita ng Diyos. Napakarami na. Tapakan natin ang ating Lord. Napalakpak po. Hallelujah, praise God. In the book of John, chapter 1:29.
Ang sabi ni John the Baptist, the next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Mananampalataya, pag may mga pagkukulang tayo, tingnan mo si Kristo. Siya yung titignan natin. Huwag mong tignan yung leader sa church na nagkasala. May mali rin yan. May kahinaan din yan. Ang naging problema yung iba, pag nagkamali yung tao, ang tingin nila sa kanya, hindi na siya nagbago. Hindi ganun. Bakit? Pag ikaw ay mananampalataya, lagi mong titignan yung Lamb of God. Yung kordero ng Diyos na siya nag-aalis ng kasalanan sa sanlibutan. Dapat ka na gawin natin. Totoo po yun. Hindi nagbibiro si Jesus Christ doon. Iyon yung pattern ng Lord's Prayer. Inawit lang natin. Forgive us our sins as we forgive those who sins against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Sino ang magdi-deliver sa iyo niyan? The Lamb of God. Kaya pag may pagkukulang tayo, pagkakamali, behold, the Lamb of God. Makita mo lang yung pangalan ni Jesus Christ. Uy, gumaan na. Gumaan na, Lord, yung pakiramdam ko. Bye-bye 2020. Cover up na yon yung makainan natin. Huwag nyo nang i-magnify. Huwag nyo nang balik-balikan. Mapait. Pag mapait, huwag nyo nang balik-balikan. Pero pag matamis, hindi naman masyadong matamis, yung talagang masaya ka sa buhay mo, pwede mong balikan yun. Kasi pwede kang umiti eh. Ang ganda talaga. Ganda yung naalala ko kay misis ko. Amen? Yan ba kayo? Yung mga magagandang bagay na alaala, pwede nyo dadalhin sa 2021. Pero yung mga mapapait, wari pandemic, huwag mo nang dalhin, 2021 na eh. Di ba may COVID-19 tayo? Eh, sabi nila may COVID-20. Hinahabol tayo ng COVID-21. Ganun ba yun? Hindi po. Eh, dapat ano na tayo ngayon eh? Rise up and walk. Kagaya ni Abraham, nung inalay niya sa Isaac, alam niya na magpo-provide ang Diyos. Ganon din po tayo. Kahit na minsan inaalay natin yung panahon natin, sacrifice po natin dahil sa gawain, nagbibigay po tayo dahil sa gawain, nagbibigay tayo ng panahon, yung resources natin, pati yung para sa Lord, alam ng Diyos, yung sacrifice po. Pero huwag kang mag-alala. Habang nagsasakripisyo ka, God will provide. Behold, the Lamb of God, kaya kang patawarin ng Diyos. Kaya huwag mo nang dalhin yung kabigatan mo ng 2020. Please. Dapat magaan na. Nung si Peter po ay tinawag ng Diyos, nangista po siya. Peter, loves thou me more than this? Mahal mo ba ako higit dito sa pangingisda mo? Lord, kilala mo ako. First level, serving God. Unang level ng love sa paglilingkod sa Diyos. Hindi pa bumaon, nandito lang. Sabi ng Lord, inulit niya. Nung una niya, kasi mababaw pa lang, love is more than this. Ang inisip ni Peter, yung niya, hanap buhay niya. Kaya sabi niya, kilala mo ako, Panginoon. Ano sabi ng Lord? Feed my lamb. Pakainin mo ang aking mga batang tupa. Pag sinabing lamb dyan, batang tupa. Yung mga bata pa sa pananampalataya, huwag mo silang pabayaan. Second, love is thou me more than this. Palalim na yung kanyang paglilingkod. Nangusap na ang Lord sa kanya. Kasi pabalik-balik yung kanyang isip sa pangingisda eh. Nung nag-resurrect ang Lord, pabalik-balik siya ron. Ikinatwa niya ang Lord, di ba? Ano sabi ng Lord sa pangalawa? Feed my sheep. Pakainin mo ang aking tupa. Lumago na from cordero, from young lamb to sheep. Number 3. Love is thou me more than this? Ay, humagulgul na si Peter. Humagulgul na, umiyak na. Oh, Lord, kilala mo ako. Mula ngayon. Mula ngayon. Nung bata ka, yung ginagawa mo yung gusto mo. Pero ngayon, itaas mo na lang yung kamay mo, ako na ang magsusuot ang kasuotan mo. Yun ang ibig ko sabihin.
Kaya ako yung kasuotan ko ngayon, kayo na magsusuot sa akin. Para hindi kayo maniwala. Ulitin ko itaas ko lang daw yung kamay ko, si Lord na ang bahalang magpo-provide ng aking kasuotan. Kaya kung darating ang panahon, nakakita kayo ng mga perlas dito, ng mga iba-ibang diamante, hindi sa akin galing yun. May mga natuwa. Amen? Alam niyo po, ang mga damit ng saserdote sa Old Testament, special po yan. Kaya kahit na ganito yung church natin, naka-Amerikana ko lagi. Bakit? Pinagmamalaki ko yung Diyos natin eh. Buhay. Tingnan mo. In the Old Testament, lamb na inaalay ay two times na na-mention lang. Sa New Testament, dyan lang sa John chapter 1, verse 20, 19 at saka yung 36. John chapter 1. Pero sa Book of Revelation, 11 times na na-mention. Tingnan natin ang Book of Revelation. Kasi meron pa tayong, ang tawag nito, yung hangover. Hangover ng 24 at saka 1, no? May hangover pa ba kayo? Parang busog na ba kayo, di ba? Parang, siyempre, may mga fellowship tayo. Sino nakalibot pag every first Sunday of the month? Meron tayong fellowship. Yan, salamat. Salamat. Kahit na hindi na kayo nagdala, pakakainin tayo ng Diyos. Amen? Kasi yung iba nag-alala, katatapos lang ng 24 at saka una, grabe naman ang church niyan. O, narinig ng Lord yun. Unang January 1, January 3 pa lang nagreklamo ka na. Nakatala yun sa diary ni Lord. Ay, matalino ang Diyos natin. No, kaya nga sabi ng Lord, mas matalino ka sa ahas dapat. Ay, alam ng Lord, sabi ko sa inyo, may talaan tayo. Kaya sabi ko kay Pastora, hindi, meron yan. Ay, natutuwa si Pastora, alam niyo kung bakit? Siyempre po, magsi-60 years old na po siya ngayon. Pastora is 60 years old. Kaya natuwa siya, talaga nagluto siya ng nagluto. Hindi dahil sa, talagang yung pag-ibig niya sa mga tupa. Amen? Pagdating sa ganyan, sa church, naku mga kapatid, hindi na mapagpatulog yan. Ang pinaka-the best. Kahit na sarado na yung mga supermarket, bili ka ng ganito, Kahit nakabubukas pa lang, bili ka ng ganito. Kasi gusto niya, kumpleto yung sangkap niya. Parang pag natigman nyo, malalasahan nyo yung sarap at tamis. Kung hindi nyo malasahan, baka kulang. Sarap kaya ba? Gusto nyo maglingkod sa Lord na masaya? Maganda naman talaga eh. Huwag ka lang mag-alala. Sumunod ka lang. Sinabi ng Lord, pag sumunod ka, papagpalain ka. Sinabi ng Diyos yun. Papagpalain ka talaga. Palapakan natin ang ating Lord. Dito na. Revelations na tayo. 11 times mention, and look, behold, in the midst of the throne and of the four living creatures, and in the midst of the elders, creatures, stood a lamb as though it has been slain. Si Jesus Christ po ang tinutukoy niyan. Book of Revelation chapter 7:17. For the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them and lead them in living fountains. Ito po yung maglilid sa atin, maggagabay sa atin sa living fountains of waters, and God will wipe away every tear from their eyes. Si Jesus Christ po yan. Amen? Siya yung lamb na inalay. Si Isaac, yung talagang lamb na, ram, yung sheep. Pero si Jesus Christ, inalay niya yung kanyang sarili para sa atin. Kaya huwag ka nang mag-alala sa basic needs. Kasi kinumpleto ka na ng ating Panginoon. And everybody say amen. Okay? 14:10. He himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation. He shall be tormented with fire and in the presence of holy and in the presence of the Lamb.
Tingnan nyo, kahit sa judgment na, nandun lagi si Jesus Christ. Yung lamb po yan, siya po yung na-slay. Siya yung magwawipe sa ating mga luha. Na pagpasok natin doon, huwag ka nang luluha rito. Bakit? Wala nang kapigatian dito eh. Wala nang bayarin dito. Wala nang decorp dito. Bakit? Ako mismo ang decorp eh. Siya mismo ang mag-iilaw. Wala ka nang babayarang nawasa dyan. Siya na mismo yung tubig. Yun po ang ibig sabihin. Kaya huwag ka nang mag-alala kung anong iniwan mo sa lupa. Baka mamaya nag-alala ka pa. Ikagaya ka ni Lot, yung white Lot, haliging asin. Kaya, tingnan nyo. Susunod. 51 of the 4 living creatures give the 7 angels 7 golden bowls for full of wrath of God who lives forever and ever. Okay? Susunod. Then he said to me, right, blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. And he said to me, these are the true sayings of God. Meron tayong tinatawag na marriage supper of the Lamb. Meron tayong dulang. Habang dito po sa lupa ay nagkakaroon ng tatakan, pag rapture day, meron tayong dulang. Ibig sabihin kasama natin si Kristo dyan. Ano pa? But I saw no temple in it, for the Lord God Almighty and the Lamb are its temple. Sino raw ang templo? Ang Diyos, yung Espiritu, at si Jesus Christ. Sila yung templo. Di ba ang templo sa atin? Si Jesus Christ dito. Did you not know that your body is a temple of the living God? Kaya glorify God in your body. Mananampalataya na tayo. Living sacrifice na to. And everybody say amen. Ano pa? Ito matindi. And he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and of the Lamb. Laging magkasama yan eh. Kasi ang Diyos Espiritu. Yung Lamb po dyan si Jesus Christ. Anong dapat natin gawin? Looking unto Jesus. Basahin po natin. Hope for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Siya raw ang titignan natin. Pag may problema ka siya, pag may kasalanan ka, kailangan ka siya. Looking unto behold, the Lamb of God. Siya lamang po pwede magpatawad sa atin. Amen? Bakit? Tinanggap niya yung kahiyan eh. O yung kapangyarihan, nandun. Nandun na po siya sa trono ng Diyos. Ano pa? Looking for the blessed hope. O siya yung ating inintay. And glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Dapat yan ang pag-asa natin. Kahit na may pandemya, ang hirap ng buhay. Pag may nararamdaman na kayo, na ubos-ipon, isipin nyo natural yon. Huwag nyo isipin na may COVID kayo. Yung iba lang, itindra ang kaso na may COVID. Kaya natutuluyan sila sa COVID. Amen? Yun ang pag-asa natin eh. Yung pagbabalik ng ating Panginoon. Last. Basa. O, pananatilihin ang pag-ibig ng Diyos. Ano pa? Yun, yung titignan po natin yung habag ng ating Panginoong Jesucristo sa buhay na walang hanggan. Yun. Wala ka nang ibang wala ka nang ibang hanapin pa. Behold, the Lamb of God. Sinacrifice niya na yung buhay niya para magkaroon tayo ng buhay. Naging mahirap siya para yumaman po tayo. Sabihin mo sa yung katabi, mayaman ka. Wala ka man pera, pero yung buhay na walang hanggan at pag-asa, yaman mo. Kahit na hindi, ang dami ka ng pag-uusig, ang daming sinasabi sa'yo, mayaman ka sa kapayapaan at kagalakan. Di ba? Nararamdaman nyo ba yun? Alam nyo, pagka maganang buhay, may pag-asa ka, yung pag-ibig ng Lord, nararamdaman mo na kasama mo ang Diyos. Abay mga kapatid, ang saya mo sa buhay. Magaan. Hindi mo maramdaman yung hirap ng buhay. Sino nakaramdam ng bigat ng buhay dito? Pag nasa Lord ka, yung mapangako ng Diyos nasa iyo, magaan.
Muli, salamat po sa Panginoon at nakita-kita po tayo sa programa dito sa YouTube. Hindi pong kalilimutan palagi na isubscribe po ang ating programa, JCLGA8, na mapapanood niyo po every Friday po, 5 p.m. at every Sunday naman po, 9 a.m. At una-una sa lahat, nais ko rin po kayong batiin na Happy New Year. Nawa ang New Year niyo po ay tunay na pinagpala. Sa kabila na tayo po ay maraming mga problema sa mundong ito, pero pagkasama natin ng Panginoon, lagi tayong panalo at magiging masaya. At sa ating po mga viewers na patuloy na sumusubaybay, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. At sa lahat po ng ating mga nanonood, na lalo na po yung mga bago, na hindi pa po nakakatanggap sa ating Panginoon at hindi niyo pa po alam ang salita ng Panginoon, nais po namin na ipaalam sa inyo ang mabuting balita ng ating Panginoon, na siya po ay naparito para iligtas po tayo. Wala lang po tayo ibang gagawin, kundi tanggapin natin ang ating Panginoon sa ating buhay, mamuhay po tayo sa kalooban niya, at higit sa lahat, tayo po ay magsisi at magbalik loob sa ating Panginoon. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon sa mga sandaling ito, na nais mo maging maayos ang iyong buhay, nais mo na ang iyong buhay ay maging masaya, wala kang ibang gagawin kundi tanggapin ang ating Panginoon. At tayo po ay mananalangin. Samahan niyo po ako sa panalangin at kayo po ay sumunod para makamtan po natin ang pagpapala ng Diyos. Tayo po ay manalangin sumandali. Higit po natin ang ating mga mata. Taas po natin ang ating mga kabahay bilang pagsuko sa ating Panginoon. At tanggapin po natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Ama Banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa oras na ito na binigyan mo po ako ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Sa oras na ito, kilala mo po ako, linisin mo po ako, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Linisin mo ang aking puso, linisin mo rin ang aking isip, at maging ang aking kaluluwa. Patawarin mo po ako, ayusin mo po ang aking buhay. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pag-arian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. At tulutan mo po na ako po ay matuto sa iyong mga salita at makasunod sa iyong mga kalooban. Salamat po sa pagpapala po na aking nakamtan sa oras na ito. Sa iyo lamang po ang papuri. In Jesus' name we pray. Amen. Ang tinanggap niyo po ay ang ating Panginoong Hesus. Kung tayo po ay naghahanap ng kapayapaan, tunay na kapayapaan, yan po ay bibigay sa atin ng Panginoon. Maging ang kaligtasan po sa ating kaluluwa. Kahit na hirap po tayo sa mundong ito, pagligtas ang ating kaluluwa, mas mainam po yun. At ganun din kung nais po natin na magkaroon ng tunay na pag-ibig, na kahit na nahihirapan ka, kahit maraming nagagalit sa iyo, kahit marami kang problema, susong-susong, pero pag punong-puno ka ng pag-ibig ng Diyos, magkakaroon ka ng tunay na pagpapala. At sa nais po na lumago sa ating spiritual, kayo po ay patuloy namin inaayayahan po sa ating programa. Huwag po kayo magsawa, lalo na po pag spiritual na mga bagay. Kasi internal po yan. Ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Kaya habang may buhay po tayo, maglaan po tayo ng oras para po sa kalakasang spiritual sa pamamagitan po ng pakikinig at pakikinig ng salita ng ating Panginoon na ipinapangaral po sa programang ito. Maraming po salamat sa lahat din ng ating mga subscribers, mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ikanyang gawain sa ating Panginoon. Pagpalain po tayong patuloy ng ating Panginoon. At sa ating po mga kapatid na nandiyan po sa kanilang tahanan na sumusubaybay sa ating programa, alam po natin na napakarami po mga kapatid na may programa ng spiritual, pero iba po yung tayo po ay dumadalo rin sa gawain ng Panginoon, no? At bagamat medyo mahigpit po ang ating panahon,
huwag po tayo magsawa na tayo po'y dumalo sa ating mga gawain ng ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat at tayo po ay magpatuloy sa ating paglago espiritual. Sabi nga po ng Bible na tayo po ay magsisi, tayo magpabautismo, at tayo'y tatanggap ng kaloob ng Holy Spirit. Yung ating pong ginawa kanina ay pagsisisi bilang pagtanggap po sa ating Panginoon. Pangalawa, tayo daw po ay kasama ng Panginoon sa paglilibing. Paglilibing sa ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng bautismo. Sapagkat ang bautismo po ay nagkakaroon ng kaligtasan. Kaya nga sinabi ng Bible po sa Mark 10:10, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kaya wag po kayo matakot na magpabautismo. Kung nais nyo po na tanggapin po ang tunay na kapatawaran at paglilibing sa ating mga kasalanan, kailangan tayo po ay mabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po ang ibinigay na pangalan para tayo po ay matubos. At ganoon din ang Holy Spirit, pag malinis na po tayo, nahugasan na po ang ating kasalanan, nalinis na po tayo, syempre po, ibibigay sa atin ng Panginoon ang Holy Spirit na siyang mag-guide po sa atin sa buong katotohanan. At tutulong po sa atin para mamuhay ng may kabanalan, ng may kaayusan, at mayroong pong paggabay ng ating Panginoon. Nawa, makuha niyo po ang mabuting balita ng ating Panginoon habang may panahon pa po. Hindi po natin masabi ang ating panahon, mga kapatid. Hindi po natin hawak ang ating oras. Hindi natin hawak ang ating buhay. Ang Panginoon lang po ang nakakaalam. Mas maganda po, tayo po ay nakahanda sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ang mahalaga po, yung ating kaluluwa ay maligtas. At habang tayo po ay buhay, mga kapatid, maging buhay na patotoo po tayo sa iba. Maraming po salamat sa pagpapala po na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Happy New Year po sa inyo, 2021. Nawa mas maganda po ang ating maging kinabukasan pag tayo po ay nasa Panginoon. At salamat po sa ating Panginoon at patuloy po niya tayong binubuhay, no? Taon ng 2020, grabe po yung nangyari sa buong bansa. Pero wag po tayo mag-alala, magkasama po natin ang Panginoon, hindi niya po tayo pababayaan. Tayo po manalangin na muli para po sa pansamantala po nating paghiwa-hiwalay. Tayo po ay manalangin. Yes, oh God, we praise you. Amang mapagpala sa lahat, tunay na dakila ka sa aming buhay. Wala po kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Maraming pong salamat sa buong taon na iningatan mo po kami, binigyan mo kami ng kalakasan, ng hininga, Panginoon, upang makasama po namin ang aming mga mahal sa buhay. Salamat din, Lord, at patuloy mo kami binigyan ng kalakasan, pinakain mo kami sa araw-araw, dinamitan mo kami. Maraming salamat po, Diyos, sa aming buong sambahayan na iningatan mo rin, pinoreteksyonan mo kami, Lord, sa anumang gawa ng kaaway. Salamat po, Lord, na haharapin po namin ang 2021 na may panibagong lakas, panibagong pag-asa, panibagong paglilingkod muli po, Diyos. Patuloy, Lord, na itataas namin ang iyong dakilang pangalan, sapagkat kung kami ay nasa iyo, Panginoon, walang magagawa ang kaaway. Maraming salamat din po, Lord, sa aming bansang Pilipinas na patuloy mong ginagabayan ng mga namumuno, lalong-lalo na po kami mahal na Presidente Duterte. O Diyos, sa iyong mapagpalang kamay, patuloy po namin siya itinataas sa iyo. Gabayan mo siya at sa lahat na sumusuporta sa kanya, mga cabinet members, mga senado, Lord, senators, mga opisyales, Panginoon, nawa, bigyan mo sila ng gabay mo rin upang maunawaan nila at maayos po ang kalagayan ng aming bansa. Pagpalain mo rin, Diyos, ang aming bansa at marami pong mga tao, Pilipino, ang makakilala sa iyo bilang nag-iisang Diyos na buhay, na siyang nagbigay sa amin ng buhay. Amin kaisa-isang Diyos na naglikha ng langit at lupa, na sa iyo isasamba sa Espiritu at katotohanan, at matututo sa iyong banal na salita. Salamat, Lord Jesus, sa patuloy na pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon na makapaglingkod sa iyo through this social media, Panginoon, na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan.
Tulutan mo, O Diyos, na maraming tao ang ma-enlighten, Panginoon, sa iyong mga turo. Maraming tao ang tatanggap sa iyo bilang tagapagligtas, ang Savior ng kanilang buhay. At higit sa lahat, mamumuhay ng may kapayapaan na nagmumula sa iyo. Maraming pong salamat. Patuloy mong pagpalain po ang iyong programa ng JCLGAA. Pagpalain mo po ito at gawin mo itong blessing at kalakasan sa lahat ng mga tao upang sila, O Diyos, ay mamulat sa katotohanan. Thank you, God. We love you and we praise you. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and God bless.